Ibalik yan ng makalibong beses at pagpalain tayong lubos. Tayo pong lahat ay tumayo at kunin na po ninyo inyong mga Biblia, kwaderno at mga ballpen. Mga anak ninyo nandiyan po sa mga tricycle sa labas. Papasukin po ninyo, itabi ninyo at sama-sama tayong kakain ng spiritual na pagkain. Habang tayo tumatayo, ipagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved preacher sa araw nito at ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapang Panginoong Praise. Purihin natin napakabait at pinakamamahal ni Yesu Cristo. God bless your beloved ordained preacher, beloved Brother Bowinier. Let us all pray. Mga minamahal, tayo pong lahat ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo pong lahat ay manalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal, makapangyarihan sa lahat. Malabay ng Jesus sa apong ito. Patuloy kang mangusap sa amin sa pamamagitan ng mga butil na mga salitang ito na aming mapag-aaral. Preach to us, malabay ito. Ikaw mangaral sa akin. Sapagat sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Ako'y umaasa lamang, mahal Panginoon, siya yung dakilang kapangyarihan. Ikaw magbigay ng tamang karunungan, kaalaman sa akin, mahal Panginoon. Gamitin mo lamang ako bilang instrumento. Kaparaanan mo, mahal Panginoon, para may ipamahagi, may pangaral ang iyong ebanghelyo ng kaligtasan. Mahal Panginoon Jesus, ikaw ang siyang dapat makita. Huwag ako. Mahal Panginoon, hallelujah, sa paggalat at panalangin ng iyong taong nilangisan. Habang aming hiningi ng kapatawaran, lahat ng aming pagsalangsang, lalo na po yung abang lingkod, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, itinataboy, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Kinakailangan po natin talagang maging alerto mga minamahal, responsive ika nga bilang audience dahil ang mga alipores ng kaaway ay talagang nariyan, pilit na naglalambitin sa ating mga pilik mata. Napakainit ng panahon pero talagang nakakaantok. At kapag tayo po'y nasabayan ng hayuhoy ng hangin, ay delikadong bagay. Amen. Amen. Kaya tayo po mga minamahal ko ay maging attentive. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Yesu Cristo. Muli nating bigyan ng masigabong palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon. At pumasok na po tayo sa loob. Amen. Kapag nag-uumpisa ang klase ng isang guro, kinakailangan lahat ng mga estudyante ay naroon na sa silid-aralan. Otherwise, mga minamahal, hindi mag-uumpisa ang klase. Amen. So, bigyan natin ng mga minamahal ko ng orderliness. Ng mga minamahal ko, hallelujah, kaayusan. Lalo na sa pangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Amen? I give double honor and respect sa man of God, sa tao ng Diyos, sa totoong propeta na ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi po natin pwede makalimutan ang mga turo at aral mula sa ating beloved Mama Dear. Ang kanila pong pagtuturo sa atin hindi po nawala ng kabuluhan, bagkos pinakinabangan po natin ang husto sa ating mga spiritual na buhay. Nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng atin pong dearly and beloved parents in the Lord, parang atin pong banal na ministeryo ay patuloy na makapagmisyon, ipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, and ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa ubasan ng mahal na Panginoon. To our beloved pastoral workers, mga siwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon, ay po ipinapaabot. At sa inyo po aking mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa ating po beloved brethren from Lingayen Outreach. Magandang hapon po sa inyo at
kagalakan po sa amin na kayo po ay aming makadaupang palad sa ating pong pananambahan ngayon pong Sunday General Worship. At sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via live Facebook streaming. At maging sa ating mga YouTube followers, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa man lugar kayo naroon, maging sa ibayong dagat, ang masaganang biyaya at pagpapala naman ng Panginoon ay sumainyo. Lahat ay magsabi ng Amen. Praise the Lord. At atin na pong tunghayan yung ating magiging paksa ngayon pong hapon na ito. At sinabi po riyan sa ating screen, manatili sa tamang turo. Stay in the true teachings. In the true teaching. Manatili sa isang tinatawag na sound doctrine. Magaling na aral. Amen? Amen? At kapag pinag-uusapan ang tamang aral, o turo, dito po tayo hinubog ng mga totoong mangangaral ng mahal na Panginoon. Alam po natin yan. Totoong mangangaral sapagkat sila po ay kinasihan, anointed by God, pinili ng mahal na Panginoon, ibinigay sa atin upang mangalaga ng ating mga kaluluwa, pakainin tayo ng tamang espiritual na kaalaman at unawa. Amen. Jeremiah chapter 3 verse 15, and I will give you pastors according to mine heart, who shall feed you with knowledge and understanding. Palakpakan po natin mong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At nakita naman natin ang pruweba, ang bunga ng kanilang pagtuturo sa atin. Dahil tayo po mismo ang living proof. Tayo po mismo ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang pruweba na tama ang kanilang itinuro sa atin. Dahil, in the first place, napabuti ang ating mga buhay at ngayoy tagapagmana pa ng buhay na walang hanggan. Years of eternal life. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin ang ating pambungan na teksto. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kabanatang 3, ang talatay 14. Kindly. Diretso na po sa Tagalog at paki-flash po yung English version or translation. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kabanatay 3, ang talatay 14, ito pong sinasabi. Datapat manatili ka sa mga bagay na iyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan. Yamang nalalaman mo kung kanino mo nangatutunan. Amen. Sa wikang Ingles, mga minamahal, pagpalain ng Panginoon ang kanyang pong banal na salita. But continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of, knowing of whom thou hast learned them. Manatili ka, datapot manatili ka sa mga bagay na iyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan. Yamang nalalaman mo kung kanino mo nangatutuhan. So, mga minamahal ko, alam po natin kung sino. Amen? Ang mga naging mga mangangaral natin, tigapangalaga natin, yung mga naghubog sa atin. Amen? Sila yung mga ginamit ng mahal na Panginoon. Walang iba kundi ang ating mga minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. Ating beloved evangelist Will Distrad Almeda, ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda, na alam naman po natin na ang kanilang buhay ay fully devoted to Christ. Kanila nang ibinigay ang kanilang buhay sa mahal na Panginoon. Kaya ito tayo ngayon, mga minamahal ko, nagtatamasa ng grabing pagpapala mula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, manatili tayo. Magpatuloy, mga minamahal ko, dito sa tamang katuruan, mga minamahal ko. Sapagkat
ang ating kinabibilangang ministeryo. The GMCIM is a full, pure gospel apostolic ministry. Lahat ay pinangaral sa atin. Walang itinago. Amen. Aminado tayo, di po ba? Walang inilingid. Ang banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang iniaral sa atin. Masakit man o maganda sa ating pandinig, talagang matapang na ipinangaral ng totoong mangangaral ng Diyos ang buong-buong katotohanan. At tayo, mga minamahal, ayon sa kahabagan ng mga Panginoon, na talagang kahit pa nasaktan ang ating ego, ang ating pride, nasaktan ang ating mga damdamin, dahil wala nga pong itinago, wala pong inilingid, wala pong pinili. Amen? Na talagang yun lamang, mga minamahal ko, well-pleasing to our ears ang kanilang ipinangaral. Hindi. Manghang man, masakit man sa pandinig, ay talagang ipinangaral, mga minamahal ko, hallelujah, ng buong buo ang katotohanan. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kahabagan naman ng Panginoon, dahil tayo po, mga minamahal ko, ay matatawag na empty vessels. Amen? Talagang inalis po natin yung pride. Amen? Talagang tumanggap tayo ng tamang turo. Ngayon, pinakinabangan po natin ang husto. Ito tayo ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagpapatuloy sa kahabagan at sa pagpapala ng mahal na Panginoon. Masakit man ang katotohanan, pero itong quote na ito, paki-flash sa screen. Truth is truth. Kindly, paki-flash po sa screen. No matter how unpopular, painful, and unpleasant it is. Madaling unawain, di ba? Ang katotohanan ay katotohanan, kahit na ito ay unpopular, hindi popular, ito ay masakit, at ito ay hindi maganda sa pandinig. Amen? Kaya nga meron tayong topic na talagang diniscuss noon, na we have to choose between the unpleasant truth and the comfortable lies. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sinabi ng banal na kasulatan ang patungkol sa mga senyales ng huling panahon na ito. Nasa mga huling araw, ang sabi ng banal na kasulatan, ang mga tao, pati na ang mga ibang Kristiyano, ay magiging mapili sa kanilang pakikinggang mga pangangaral. They will be picky. Diba? Ang picky ay mapili. At talagang malinaw na sinabi ng banal na kasulatan ang pagkakaroon ng kate sa kanilang mga tenga. Nang ibig sabihin, mga minamahal ko, kapag hindi nila nagustuhan ang pangangaral, sila po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang hindi mananatili aalis. Amen? Amen? Basahin po natin, mga minamahal ko, ang patungkol sa senyalis na ito ng huling panahon dito po sa aklat ng 2 Timoteo, Kabanatang 4, ang talatay 3 hanggang 4. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 3 hanggang 4, ganito po sinasabi, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at mga ibabaling sa katha. Napakalinaw po ng ating pong binasang talata. For the time will come when they will not endure sound doctrine.
yung magaling na aral ay aayawan nila. Kanilang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang isasantabi. Mas pipiliin nila yung talagang pangangaral na it will be sweet music to their ears. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi ang pagkakaroon nila ng katinang tenga ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling masasamang pita. At ihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at ibabaling sa katha. So ito yung maliwanag na isa sa mga signs of the times, the end times, mga minamahal ko, na ang mga tao kasama ang mga Kristiyano, take note, mga minamahal ko, ay magiging picky, mapili sa kanilang pakikingang pangangaral sapagkat kapag medyo natatouch ang kanilang ego, ang kanilang pride, medyo natatamaan sila, mga minamahal ko, aalisan nila ang magaling na aral at ibabaling sa katha, pipili ng mga mangangaral ayon sa kanilang masasamang pita. At hindi pwede, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, ang sabi nga, ang katotohanan ay katotohanan. Hindi natin pwedeng palitan ng kasinungalingan. Amen? Masaktan na ang masasaktan. Amen? Pero yan pa rin ang katotohanan. Purihin natin yung mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Last March 2, ay isang inyo pong abang lingkod na pinagpala dahil kami po ay nakasama. Ako po ay nakasama doon sa Regional Preachers Meeting held in Vigan City, mga minamahal, March 2. At nabanggit po ng ating beloved Ted, ating beloved, isa sa mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, na sa Amerika, ang mga Kristiyano daw doon, mga minamahal ko, ay parang nasa isang buffet. Alam po natin yung buffet, mga minamahal ko, masarap magpunta sa buffet dahil nakalinya ang mga iba't ibang mga pagkain at mamimili ka na lamang kung ano yung gusto mo. Amen? At ang sabi ng ating beloved Tet, mga minamahal ko, hallelujah, parang kagaya ng mga nakikinig na talagang mamimili, mga minamahal ko, ng kanilang pagkain na gusto. At kapag kaayaw, ay talagang babaliwalain. Namimili daw sila ng mga pangangaral na talagang suting lamang doon sa kanilang pandinig. At kapag hindi nila nagustuhan, doon na magcha-church hopping na tinatawag. Alam niyo yung church hopping? Yung nagpapalipat-lipat ng pupuntahang church, di ba? Pag hindi may nagustuhan, lilipat sa ibang church. At pagka hindi na naman nagustuhan, palipat-lipat. Walang permanente, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat ika nga naghahanap nung mga pangangaral na talagang soothing to their ears na tinatawag, di ba? Sweet music. Maganda sa kanilang pandinig at hindi talaga natatouch ang kanilang ego, ang kanilang pride. Mga minamahal ko, hallelujah, hindi sila tinatamaan. Pero alam po natin, mga minamahal ko, na yun po ay pakanan ng dyablo. Dahil ang dyablo, mga minamahal ko, ang talagang, mga minamahal ko, estratehiya ng dyablo, iduduyan ka niyan. Talagang, kumbaga mga lullabies, mga minamahal ko, patutugtugin. At talagang hanggang sa makaidlip ka, makatulog ka. At sabay, timbuang. So marami po ang napapahamak, mga minamahal ko, sapagkat hindi po sila nanatili sa tamang turo. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, maging warning po ito sa atin. Maging babala, mga minamahal ko. Pasalamat tayo. Narito tayo
sa tamang pangangaral, tamang turo, magaling na aral, sound doctrine, mga minamahal ko. At talagang hindi na tayo magnanais na lumipat pa sa iba. Dahil kapag ka nasa katotohanan ka na at umalis ka pa sa katotohanan, ay sigurado, 100%, papunta ka doon sa kamalian. Amen? Amen? Basahin po natin, mga minamahal ko, ang aklat ng Hebreo, kabanatang 13, ang talatay 9. Kindly? Amen. Dito po sa aklat mo ng Hebreo, ang kabanatay 13, talatay 9, ito pong sinasabi, huwag nga kayong padala sa mga turong sari-sari at di kilala, sapagkat mabuti na ang puso ay patibayin sa pamamagitan ng biyaya, hindi sa pamamagitan ng mga pagkain na di pinakakinabangan ng mga nag-aabala sa kanila. Amen. Nag-abala sa kanila. Be not carried about with diverse and strange doctrines, for it is good thing that the heart be established with grace, not with meats, which have not profited them that have been occupied therein. Huwag daw tayong padala sa mga turong sari-sari, iba't iba, at di kilala, sapagkat mabuti na ang puso ay patibayin sa pamamagitan ng biyaya, hindi sa pamamagitan ng pagkain na di pinakikinabangan ng mga nag-abala sa kanila. In short, hindi natin pwedeng ipagpalit ang ating mga kaligtasan sa pagkain. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Meron pong mga churches, but I'll not name them, na talagang literally ay nag-o-offer ng groceries. Meron pang pabigas. Meron pang financial assistance. Para sila po, mga minamahal ko, ay makahikayat ng mga sasanib sa kanilang kongregasyon. Amen? Pero hindi tayo, mga minamahal ko, doon. Dahil kapag ganyan ang nangyari, amen, tayo po ay magiging blind followers. Hindi na baling walang laman ang utak, basta't may laman ang tiyan. Gusto ba natin na maging ganyan, mga minamahal ko? Pero dito, hindi tayo, mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, naging blind followers. Meron tayong mga kanya-kanyang Biblia. Tayo po'y nakakasunod, binabasa po natin pagdating sa bayan, sa bahay, ang mga Bibliang ito at ating nire-review ang ating mga pinag-aralan. We search the Scriptures. Amen? Hindi kagaya ng mga minamahal ko, mga followers nila, na talagang umaasa na lamang doon sa nangangaral. At hindi na nila, mga minamahal ko, talagang binibigyan ng pruweba kung totoo yung ipinapangaral sa kanila. Dahil yun nga, mga minamahal ko, basta't may laman ang tiyan, hindi na baling walang laman ang utak. Napakadelikadong bagay niyan. Amen? Parang mga robot, mga minamahal ko, na susunod-sunod, sunod-sunuran na lamang, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang kapag mga sinabing, tumalon ka sa bangin, tatalon naman talaga sa bangin. Dahil nga, mga minamahal ko, naging bulag na tigasunod. Palakpakan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, at ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi po nagiging compromisers. Ano ibig sabihin ng compromiser? Na kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, talagang naghirap, nakaranas ng kahirapan, ng kawalan, mga minamahal, nag-offer, mga minamahal ko, wag ka nang dumalo dyan, dito ka na sa amin, may bonbon kang bigas, may bonbon kang grocery, may financial assistance ka, ilipat ka agad-agad. Compromiser. Hindi marunong magtiis. Amen?
Nang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng Philippians, chapter 3, verse 18 and 19, huwag kayong gumaya sa kanila. Nang sabi, itinuturing silang mga kaaway ni Kristo sa krus. They're the enemies of Christ in the cross. Ibig sabihin mga minamahal ko, hindi sila mga minamahal ko marunong magtiis. Amen. Kanilang winawalang bahala ang sakripisyo ng mahal na Panginoon para matubos lamang tayo. Ibinigay ang kanyang sariling buhay for the redemption of our sins, mga minamahal ko. At hindi yun nalalaman ng mga anak ng Diyos sapagkat hindi nga marunong magtiis. They are, mga minamahal ko, compromisers of their faith. Basahin po natin, mga minamahal ko, itong sinasabi ng Pilipos, Kabanatang 3, ang talatay 18 hanggang 19. Kindly? Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 18 hanggang 19. Ganito po sinasabi, sapagkat marami ang mga nagsisilakad na siyang madalas na aking sinasabi sa inyo at ngayon sinasabi ko sa inyo na may pag-iyak na sila ang mga kaaway ng krus ni Kristo na kanilang kinahinatnan ay ang kapahamakan na ang kanilang Diyos ay ang tiyan at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan na nag-iisip ng mga bagay na naukol sa lupa. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanyang mga banal na salitang yan, mga minamahal. For many walk of whom I have told you often, and now tell you even weeping. So mga minamahal, may pagdidiin, mga minamahal ko. Umiiyak ang apostol ng Diyos na sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, sa atin sa ngayon, na sila daw, mga minamahal ko, yung mga compromisers na ito ay mga kaaway ni Kristo sa krus. Nang sabi nga na ang kanilang kahinatnan ay ang kapahamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan. Inuuna talaga ang laman ng tiyan, mga minamahal ko, kaysa espiritual na bagay. Kaya mga minamahal, dito napapahamak kung minsan ng mga Kristiyano. Amen? Ang sabi rito, mga minamahal ko, na ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan na nag-isip ng mga bagay na ukol sa lupa. Nung kasagsagan ng pandemic, medyo talagang lumabas yung talagang pagiging matatag at paninindigan ng mga anak ng Diyos. Dahil mga tao noon, mga minamahal ko, talagang, di ba naalala natin? Nung nagbibigay ng ayuda ang gobyerno at talagang nagkaroon ng fake news, mga minamahal ko, ng number 1 requirement ay yung vaccination, ay talaga naman, yung mga ayaw magpabaksin, ayaw magpabaksin, talagang hindi yan talagang bawal sa Biblia yan. Yan ay tatak ng 666. Mga minamahal ko, ang dami, mga minamahal ko na talagang gustong manindigan, kunwari, kuno. Pero mga minamahal ko, nung in-announce, mga minamahal ko, na magdidistribute ng ayuda, amen, at ang number 1 requirement ay ang vaccination card, hala, sumugod sa mga vaccination centers. Mga minamahal ko, ang mga tao, baka kasama ang mga anak ng Diyos. Mga ibang mga Kristiyano. Amen? Huwag natin i-deny yan. Amen? At, mga minamahal ko, hallelujah, talaga naman, dahil ayaw mawalan o maubusan ng ayuda. Dahil pagkain. Survival, mga minamahal ko, instinct. Ganyan ba? Malinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan na ang kanilang Diyos ay yung kanilang tiyan. Nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa. At hindi marunong manindigan, hindi marunong magtiis, mga minamahal ko. Anong akala po natin sa mahal na Panginoon? Siya isang maliit na Diyos na hindi tayo kayang pakainin? Amen? Nag-alinlangan na ba tayo sa kakayahan at kapangyarihan ng mahal na Panginoon?
Ito tayo mga minamahal ko, hallelujah, dumaan ang 3 taon na halos, mga minamahal ko, ng pandemya, buhay na buhay pa rin tayo sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Pero ika nga, sinabi ng ating beloved Poch, nagkaroon ng dry run. What is dry run? Yung parang mga minamahal ko, parang simulation. Parang mga minamahal ko, yung test, parang sinubok. Kung hanggang saan ang paninindigan ng mga anak ng Diyos. During that time. Amen? Ano pa kaya mga minamahal ko kung dumating na talaga yung actual, hindi na dry run, totoong tatakan na. Dahil, mga minamahal ko, tinakot lamang, tanggalin sa trabaho ang hindi magpapabaksin. Walang ayuda ang hindi magpapabaksin. Mga minamahal ko, natakot naman tayo. Mga minamahal ko, hallelujah, at agad isinuko. Hindi man lamang natin ipinaglaban ng kahit na kaunti, kahit katiting ang ating pananampalataya para tayo mga minamahal ko, hallelujah, na mga sinabi, mga minamahal ko, na ang Diyos, ang kanilang Diyos ay ang tiyan. Kung gusto nating manatili sa tamang turo, take note mga minamahal ko, kinakailangan po nating ipaglaban ang katotohanan. Anong kinalaman ng katotohanan, Brother Noel, sa tamang turo? Ang katotohanan po ay pinakapundasyon ng tamang turo. Dahil kapag hindi nakabase sa katotohanan ang turo, mga minamahal ko, yan ay maling turo. Amen? Simple lang, mga minamahal ko, ng lohiko. Yung mga minamahal ko, if we wanted to stay dito sa tamang turo, mga minamahal ko, hallelujah, we have to stand and fight for the truth. Sapagat ang katotohanan, the truth is the foundation of a sound doctrine, mga minamahal ko. Palakpakan po natin, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Be steadfast. Maging matatag. Be committed. Manindigan. Mga minamahal ko, yun ang hinahanap sa atin ng mahal na Panginoon. Last overnight, nabanggit yung talatang 1 Timothy chapter 6 verse 12 na ang sabi doon, mga minamahal ko, familiar po sa atin yung versikulo, fight a good fight of faith. Makipagbaka ng tamang pakikipagbaka ng pananampalataya. Lay hold on to eternal life, whereunto thou art also called, and hast professed a good profession before many witnesses. Sa totoo lang, mga minamahal ko, dahil natakot tayo, nabahag ang ating mga buntot dahil na-insecure tayo, mga minamahal ko. Nagkaroon tayo ng insecurity. Baka magutom ang aking pamilya. Well, it's a valid excuse, mga minamahal ko, pero sabi ko nga sa inyo, ang dami po mga minamahal ko na talagang nanindigan at hindi naman sila ipinahiya ng mahal na Panginoon. Naghimala ang mahal na Panginoon dahil ang kanilang mga alagang hayop, mga minamahal ko, ay nanganak ng husto, ang kanilang mga sagingan ay nagbunga ng marami, sumobra ang kanilang pagkain, ang supply ng kanilang pagkain, mga minamahal ko, amen, at nakapagbenta pa sila sa kanilang mga kapitbahay. First Timothy chapter 6 verse 12. Kindly. Dapat maging mga minamahal ko, hallelujah, talagang memory verse po natin ito. Dahil nasa huling araw, nasa huling panahon na tayo, mga minamahal ko, hallelujah. At ito, mga minamahal ko, ang tinitignan ng mahal na Panginoon, na atin pong mga minamahal ko talaga, taglayin at ipamuhay. Kung paano natin ipaglalaban ang katotohanan, ipaglalaban ang ating pananampalataya. Kindly. Amen. Ito bang nakasulat? Huwag hamaki ng sinuman ang iyong kabataan, kundi ikaw ay maging uliran ng mga nagsisisampalataya sa pananalita, sa pamumuhay. 1 Timothy chapter 6 verse 12. Unang Timoteo, kabanatang 6 ang talatay 12. Yung makipagbaka. 6:12, ito po nakasulat.
Makipagbaka ka ng mabuting pagigipagbaka ng pananampalataya. Manangan ka sa buhay na walang hanggan. At na dito'y tinawag ka at ipinahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Amen. Napakadaling unawain ng bersikulo ito. Pero mga minamahal ko, talagang mahirap gawin. Amen? Testing of faith, mga minamahal ko. Pagsubok sa ating pananampalataya. Hindi masusubok ang ating pananampalataya kung hindi natin ito ipaglalaban. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, itong pandemic na itong mga minamahal ko, hallelujah, ito yung panahon na kung saan ang katotohanan, the truth was challenged and tested. Hinamon talaga at talagang sinubok mga minamahal ko ang katotohanan. At marami mga minamahal ko talagang mga minamahal ko nahikayat. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, hindi po nila ipinaglaban ang kanilang pananampalataya. Kaya nga mga minamahal ko, fight a good fight of faith. Sinabi ni Apostol Pablo, be not deceived. Huwag tayong madaya dahil kinakailangan sa mga Kristiyanong tunay, mag-mature tayo. Hindi tayo pwedeng manatiling bunjing na lamang habang buhay. Amen? Dapat tumatanda tayo, may pinagkatandaan talaga. Mga minamahal ko, hindi na tayo magiging mga bata pa habang buhay. Mga minamahal ko na, ang sabi nga mga minamahal ko, toss to and fro. Nahahapay. Kumbaga, mga minamahal, sa daluyong ng dagat, sumagsama tayo sa agos. Mga minamahal ko, mga minamahal ko, pa-advance, pabalik, mga minamahal ko. Kapag ganyan ka-unstable ang ating pananampalataya, ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang madadaya po tayo. Mapapapunta tayo doon sa hindi tamang aral na ating pong pinag-uusapan ngayon, mga minamahal ko. Ang sabi nga, mga minamahal ko, hindi na tayo pwedeng maging bata pa na easily swayed, immature, and sinasabing gullible. What's gullible in Tagalog? Madaling malinlang. Ibang isang bata, oy, bigyan kita ng candy, bata. Amen? Bigyan kita ng pera. Sama ka sa akin, ha? Opo. Opo na lang ang opo. Amen? They cannot say no, mga minamahal ko, kasi madali silang malinlang. Madali silang mauto. Excuse my word. Pero ganun po ang realidad. At hindi tayo pwedeng maging ganun ang ating sitwasyon na parang kagaya ng mga bata. Amen. Dapat mga minamahal ko, hallelujah, talagang mag-mature tayo spiritually. Lalo na bumilang na tayo ng ilang taon sa paglilingkod na ito. Sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ng Ephesians chapter 4, verse 14, aklat ng Epeso, kabanatang 4, ang talatay 14, mga minamahal, kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 4, versikulo 14, ganito po sinasabi, upang tayo wag nang maging mga bata pa, napapahapay dito't doon at dinadala ng magkabi-kabila ng lahat ng hangin ng aral sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian. Ang sabi rito, that we have henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. So wag na daw tayo magpadaya, magpauto. Amen? Sa mga mapaglinlang na aral. Ay dito ka, kapatid. Dahil maganda rito. Malapit lamang ang aming sambahan, hindi ka na mamasahe. Di ba practical? Ang mahal ng gasolina ngayon. Hindi ka na magpapagod. Ganon din, meron ding kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sino po, mga minamahal, ang nangangako, mga minamahal ko, mga
hindi totoong mangangaral. Amen? Mga false teachers, false prophets na sinasabi, meron din daw pong kaligtasan. Pero mga minamahal ko, compromisers ng katotohanan. Mawawala ang iyong kabanalan. Okay na, kahit hindi ka na mag-tithes and love offering, okay lang dito. Kahit na anong ibigay mong amount, okay na. May kaligtasan din. Mga minamahal ko, nadaya tayo at nalinlang ng kaaway. Ng doktrina ng kaaway. Amen? Na kinakasangkapan itong mga bulaang mga ngaral na ito. Dahil tayo naman, mga minamahal ko, practical nga, Brother Noel, convenient wise, hindi na ako mamamasahe. Mahal ang gasolina ngayon. Ha? Walking distance. Hindi na ako kailangang mag-ayuno. Okay lang, hindi masyadong pinupuntuhan at talagang nire-restrict ang kabanalan. Diba? Maluwag, Brother Noel. There's a way that seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. May mga daan na akala natin tama dahil maluwag. Amen? Hindi makipot. Malaya tayo. Nasusunod ang mga kagustuhan po natin. Hindi tayo nare-restrict o mga minamahal ko nababawalan. Ay talagang malayang-malaya. Pero ang kahinatnan ay ang kapahamakan. Pero dito, amen, iniralan tayo ng tamang aral, amen, na makakabuti sa atin, amen, amen. Bagamat sa una, akala natin mga minamahal ko, tayo po mga minamahal ko ay ninanakawan ng kalayaan. Na tayo po ay sinisikil ang ating mga karapatan. Pero, at the end of the day, na-realize natin, pawang sa ikabubuti ng ating pong mga buhay. Dahil, mga minamahal ko, makipot ang daan patungo sa kalangitan. Ngunit maluwag ang daan patungo sa kapahamakan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Doon sa Regional Preachers Meeting, isa sa mga binanggit na armors of God, mga minamahal ko, ng ating beloved Tet, mga minamahal ko, ay yung belt of truth. Bigkis ng katotohanan. Alam po natin ang silbi, ang function ng isang belt sa mga kalalakihan, maging sa kababaihan. Di ba? Minsan, mga kinakailangan pong mag-belt, may mga bestida, mga minamahal ko, amen? Pero mostly, mga minamahal ko sa kalalakihan, ano ang tamang gamit ng belt? Para hindi? Sa mga kalalakihan, mahulog ang pantalon pagka maluwag. Amen? Ang bigkis, mga minamahal ko sa mga nanay, natatandaan niyo po. Uso pa ba ngayon ang bigkis, mga minamahal ko, sa mga bagong silang na sanggol? Dapat, meron pa. Ano po ang silbi ng bigkis sa isang sanggol? Mga nanay, kindly. Para iwas kabag. Amen. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Meron pong mga minamahal sa spiritual na aspeto, mga minamahal ko, para hindi talaga mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging, kumbaga, lumaki ang ulo ng isang Kristiyano. Dahil mga minamahal ko, akala natin mga minamahal ko, doon lamang sa baywang mga minamahal ko, ginagamit mga minamahal ko, pag pinag-uusapan po natin yung belt of truth. Kasama po, pati yung ating mga isip. Amen. Basahin muna natin dito mga minamahal ko sa aklat ng Efeso, kabanatang 6, ang talatay 14. Kindly, isa sa mga pinuntuhan, binanggit mga minamahal ko na armor of God. Mga minamahal ko, hallelujah. Amen. Dito po sa aklat ng mga Efeso, ang kabanatay 6, ang talatay 14, magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan.
na may sakbat na baluti ng katuwiran. Amen. Magsitibay nga kayo na suotin ninyo ang bigkis ng katotohanan. Belt of truth. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga kanina, hindi mag-loosen up yung ating mga pantalon. Amen? Sa mga sanggol, upang maiwasan ang kabag, at kapag nagkakabag ang sanggol, mga minamahal, hindi yan titigil sa pag-iyak. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, alam po natin ang importansya ng sinturon, bigkis ng katotohanan na dapat lahat ng mga anak ng Diyos ay suot ito bilang mga minamahal ko, armor of God. Amen? Baluti, mga minamahal ko, ng Diyos na dapat nasa atin. Amen? Ang sabi, mga minamahal ko, ng unang Pedro, kabanatang 1, talatay 13. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal ko. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 13. Ganito po sasabi, kaya't inyong bigkisan ang mga baywang ng inyong pag-iisip na maging mapagpigil kayo at ang inyong ilagak na lubos ang inyong pag-asa sa biyayang dadalhin sa inyo sa pagkakahayag ni Hesukristo. Ito po yung sinasabi ko kanina, na ang bigkis, mga minamahal ko, hindi lamang, mga minamahal ko, ginagamit sa baywang, bagkos ito rin po'y ginagamit, mga minamahal, upang mapangalagaan po ang ating mga pag-iisip. Na wag itong, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, lumaki, maging mayabang, at mag-eksperimento pa, mga minamahal ko, na talagang magdi-desire pa, na umalis dito sa tamang katuruan, mga minamahal ko, amen! Pinuntuhan nung nakaraang regional preachers meeting, that the battleground is in the mind. Ang pakikipagtunggali, mga minamahal ko, ay nag-uumpisa dito sa ating kaisipan, mga minamahal ko, at sumusunod na lamang ang ating katawan. So before, mga minamahal, meron tayong isang gawing bagay, umalis pa dito sa tamang turo, na panalunan muna ang ating mga pag-iisip. Amen? Nakumbinsi tayo ng mga maling turo at aral na mga mapanghikayat, mga minamahal ko, na pangungumbinsi ng mga bulaang mga ngaral. Amen? Kaya napaka-importante na may suot-suot po tayong bigkis ng katotohanan dito sa ating bewang kasama ang ating pong mga kaisipan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Ang sabi nga rito, mga minamahal ko, hallelujah, 1 Peter chapter 1 verse 13, wherefore gird up the loins of your mind, be sober, and hope to the end for the grace that is to be brought unto you at the revelation of Jesus Christ. Para daw tayo maging mulat, amen? May pagpipigil, amen? At talagang lubos na mapangalagaan itong ating pong mga pag-iisip, mga minamahal ko, hallelujah, ay lagyan po natin ng bigkis. Na kapag mga minamahal ko, dumarating mga minamahal ko, hallelujah, ang mga panahon na talagang i-challenge yung turong ating napag-alaman dito, mga minamahal ko, we will say a big no. We will refuse, mga minamahal, the offer. Hindi, brother, malaki itong offer ko sa iyo. Bigyan kita ng 50,000, magpa-convert ka lamang sa Quran. Ang dami pong ganyan ngayon. Kapitbahay namin, kabarangay namin, mga minamahal ko, bakit ka nagpa-convert? Ay, binayaran ako eh. Meron tayong isang mga minamahal ko, mananampalataya na Kristiyano, kinukumbinsi ang kanyang mahal na kabiyak dito ng kanyang asawa. Doon na tayo.
mahal doon sa UEA. Nag-offer ang mga minamahal ko, hallelujah, ang mga authorities doon na magpa-convert tayong pamilya. Okay na raw ang ating magiging kalagayan. Provided ang lahat. Accommodation, pagkain, damit, and everything. Uupo na lamang tayo ng mga hari at reyna. Pero, goodbye ang ano? Kaligtasan. Gusto ba natin noon? Ipinagpalit sa salapi, sa pagkain, sa karangyaan ng buhay. Pero habang buhay ka naman, doon sa kaparusahan, suffering in the fires of hell. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag nating hubayaan na mawala itong bigkis, sinturon na ito. Na siya talaga, mga minamahal ko, hallelujah, safety net, safeguard, para hindi tayo umalis dito sa tamang turo. Anumang, mga minamahal ko, hallelujah, temptation, panunukso, diba? You will be tempted ng mga offers na talaga it's hard to resist. Nang sabi nga nila, pero ikaw, na matapang na anak ng Diyos, tinuruan ng magaling na aral, dahil alam mo kung kanino mo nangatutuhan, mga minamahal ko, nanindigan ka, maninindigan ka, anumang offer, mga minamahal ko, ng sanlibutan na ito, hindi mo kayang ipagpalit ang iyong kaligtasan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't manatili tayo dito sa tamang turo. Ano pa ba ang gusto natin? What more can we ask for? Brother Noel, hindi ko pa natutupad yung ambisyon ko eh. Hindi pa ako nakakapagtayo ng aking dream house. Hindi ko pa naiikot ang buong mundo. Wala pa akong kotse at bahay na sarili. Wala pa akong mga iba't ibang mga pundar, mga possessions na gusto kong ipundar. Naku po. Ang mga totoong Kristiyano ay tigalangit na. Sabi nga, we're just sojourning. Tayo lamang po'y manlalakbay sa mundong ibabaw na ito. Amen? At kapag ka manlalakbay, meron talaga tayong totoong destinasyon. Ikaw ba kung ikaw ay wise na sojourner, manlalakbay, at meron ka talang dapat destinasyon, dapat mapuntahan, di ba? Kapag ka, mga minamahal ko, napadaan ka lamang, magpupundar ka ba ng mga talagang, di ba? Bakit hindi mo na kayang umalis? Dahil talagang na-attach ka na doon sa iyong mga possessions, earthly possessions. Sayang naman itong pinundar kong bahay at lupa. Sasakyan na ang ganda-ganda. Hindi mo na kayang dalihan, pwedeng dalihan sa langit. So mga minamahal, ang sabi nga, ituon mo ang iyong atensyon, ang iyong, mga minamahal ko, hallelujah, ang iyong affection. Diba? Pag sinabing affection, mga minamahal ko, yung hindi lamang attention, mga minamahal ko, ang iyong, mga minamahal ko, interest, mga minamahal ko, pamamahal. Doon, mga minamahal, sa mga bagay, hindi panlupa, kundi sa mga bagay na panlangit. Amen? Pero, ang hirap kumbinsin ng mga anak ng Diyos. Kung minsan, mga minamahal ko, dahil naiinggit. Sila nga hindi naglilingkod sa malabay na ang gaganda ng kanilang mga bahay, mga mansyon. Ang gaganda ng kanilang kalalagayan. Ito ako, nag-uulam ng tuyo, sila steak. At kung ano-ano pa, mga minamahal ko, hallelujah. Pero ang sabi nga, huwag tayong mainggit. Amen? Bakit natin kaiinggitan, mga minamahal ko, ang mga bagay, mga minamahal ko na ukol sa panlupa, na mapaparam, at merong, mga minamahal ko, hallelujah, hangganan. Meron tayong mansyon doon sa kalangitan na hindi mapaparam, mananatili magpakailanman. At yun, mga minamahal ko, ang dapat pagtuunan ng pansin. Okay.
maayos na tahanan dahil mga minamahal ko, narito pa tayo sa lupa. Pero don't get too attached. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, kapag mga minamahal ko, hallelujah, nangyari na yung intensity 50 na sinasabi mga minamahal ko, di ba? Maraming nagtatawa, intensity 50. Ano ba yan, Brother Noel? Mahigit pa doon sa Big One na pinag-uusapan ngayon dyan sa Metro Manila na anytime pwedeng pumutok mga minamahal ko. Intensity 50 dahil sinabi nga ng banal na kasulatan habang kinakausap ng mga apostol ng Diyos, ang mahal na Panginoon, amen, sinabi nga walang istruktura, walang batong matitira dito sa ibabaw ng lupa. Amen. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah, manatili sa tamang turo. Huwag nang magpapahapay-hapay pa, makumbinsi ng mga maling turo, mga turong mapandaya, mapaglinlang, mga minamahal ko, na dadalhin tayo sa kapahamakan. We have to be wise. Amen? We have to be steadfast. Kinakailangan nating maging matatag. We have to be committed. Sabi nga, ulitin ko, fight the good fight of faith, stand and fight for the truth. Last verse, Titus, kabanatang 1, ang kabanatang 2, ang talatay 1. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Tito, kabanatay 2, ang talatay 1, ito po ang sinasabi, ngunit magsalita ka ng mga bagay na nauukol sa aral na magaling. Amen. So ito lang mga minamahal ko. Amen? Salitain natin ang mga aral na magaling. Amen? Na hawak-hawak natin sa ngayon sa pagtuturo, sa paghuhulma, at sa paghubog ng mga totoong tao, mangangaral ng mahal na Panginoon. Ating minamahal at iginagalang ng mga magulang sa mahal na Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo at tayo po'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang ibang ligaya. There's no other happiness, mga minamahal ko, hallelujah, kundi mga minamahal ko, paglingkuran ng malang Panginoon, manatili dito sa tamang turo, mga minamahal, at aral, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong pinagpalang ministeryo, ang The Jesus Miracle Crusade International Ministry. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang sa mundo. Pag-ibig ko'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo'y susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Tulog mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa ating mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, o aking Panginoon, sa buhay ko. First stanza. Hallelujah. Upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y magpapalit kahit kanino pa.
dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig Mo'y walang hanggan. paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo'y susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang magkapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa Sapat o aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang pagkapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit Pa ako lalayo, nasa'yo na ang lahat. tugon sa aking mga hanap, ika'y higit pa sa sapat o aking Panginoon sa buhay ko. Sapat ang mga liriko ng awiting ito. Ang sabi niya, kapag ka nahanap mo ang Panginoon, you have found everything. Higit pa sa sapat ang wala Panginoon sa atin. Kung matututo lamang tayo na sumampalataya sa Kanya, hindi natin kayang tawaran ang kapangyarihan ng walang Panginoon. Kung tayo matutong manindigan, manatili sa tamang aral at turo ng ating kinabibilangang iglesia, then God will show the way. Patutunayan sa atin ang walang Panginoon kung gaano siya, mga minamahal ko, tapat, makapangyarihan. Hindi na kailangang lumayo tayo. Ang sabi ng inawit po natin, mga minamahal, bakit ba ako lalayo na sa'yo na ang lahat tungkol sa aking mga hanap? Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Hallelujah. God is more than enough. Sinabi ng awit. Higit pa sa sapat ang walang Panginoon. Kapag naman ko sa abog ito, napakalinaw. Very clear ang ating buong napag-aral. Na hindi na natin kinakailangang lumayo. Lumipat pa
Sa katotohanan ito nating kinabibilang. Tamang aral, tamang turo. Dito tayo hinubog ng mga men of God, men of integrity. Nalalaman natin kung kanino natin nangatutuhan ang mga bagay na ito. Mga totoong lingkod ng Diyos. They had their lives fully devoted to Christ. Ano pa ba ang pruweba na ating minamahal ko? Hallelujah. Kinakailangan. Wala na. Nalalaman po natin mga minamahal ko. Mas minahal nila ang ating mga kapakanan bilang mga anak ng Diyos kaysa sa kanilang sariling buhay. Amala Pastor, grabe ang sakripisyo. Hallelujah. O ating laban mo, minamahal ko. I-recall ang lahat ng mga sakripisyo nila. Magpapahinga na lamang mga minamahal ko, magpapalabog pa para manatiling gising at nang may ipanalangin ka. Magpuri sa Diyos para patuloy kang pag-ingatan, patuloy akong pag-ingatan, patuloy tayong pagpalain ng mga Panginoon. A selfless life na matatawag totoong lingkod, true servants of Christ. Wala na. Hindi tayo nagtataas ng tao rito. Kundi ang kapurihan ay sa mahal ang Panginoon lamang. Pinagpala tayo. Pinagpala ako. Pinagpala ka. Pinagpala tayo lahat. Napabilang tayo sa true church of the living God. Nandito yung tamang turo't aral na kailangan po nating i-cherish, i-treasure for the rest of our lives. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon. Tayo po lahat ay dumalangin. Hallelujah. Ngunit atin po munang patanggapin ang ating beloved newcomers, ating mga visitors. Kahit po, mga minamahal, maging sa ating mga live webcast viewers na nariyan, hindi pa nakakatanggap sa balabay. This is the right time. Tanggapin ninyo ating pinakamamahal, Panginoon, bilang tagapagligtas at hari. Panginoon, ang inyong pong mga buhay. Habang hindi pa huli ang lahat. Sumunod kayo sa maikling panalangin na aking babanggitin. Sabihin po ninyo, mahal ang Panginoong Isus. Sa hapong ito, narito po ako, isang makasalanan, nangangailangan ng kaligtasan, na ikaw lamang ang tanging makapagbibigay. Wala Panginoong Isus, patawarin mo po ako. Forgive me, for I have sinned. I am a sinner. Wala Panginoong Isus, isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at sa katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami naman po mananalangin sa inyo. Hallelujah. Dahil ang Diyos sa babanal. Narito po mga bagong kaluluwa na tumanggap sa iyo. Sulat mo ang kanilang mga pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gamitin mo po silang, hallelujah, instrumento upang ang kanilang mga mahal sa buhay ay makasama nila sa paglilingkod na ito. Patawarin mo po sila, Panginoon, sa kanilang mga pagsalangsa. Dagdagan mo ang kanilang pananampalataya sa pagkalat ng panalangin ng our beloved evangelist Wildy Stradalbeda. Iningi po namin ang lahat ng ito. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Dumako po tayo sa ating pong mga personal intentions. Ngunit unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan, dagdag na mga taon para sa ating pinamahal at ginagalang na Evangelista Wildy Stradalbeda sa po ng kanyang mga mahal sa buhay. Isama na rin po natin ating mga minamahal na mamanggagawa. Dahil ang Diyos, wala Panginoon. Hallelujah. Para sa aming intercessory prayers, wala Panginoon. Hallelujah. Patuloy namin idinadalagi, sinasamo sa iyo ang kalusugan, kalakasan, physical, hallelujah, wellness of our beloved evangelist Wildy Stradalbeda.
Hallelujah. Maging kanilang mga mahal sa buhay. To the whole beloved Almeida family. Wala Panginoon. Bigyan mo po sila ng kalusugan. Wisdom pala Panginoon. Upang patuloy na mapanghisaywaan. Mapangunahan. Ang napakalawak mong ministering ito. Magigami po mga minamahal na mamanggagawa. Manatiling kagalakan sa kanila. Sa kanilang pagpapagamit sa iyong banal na ubusan. Bilang mga full-time workers in your vineyard. Wala Panginoong Isus. Hallelujah. Palusugin mo po sila. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Para sa ating mga personal na mga pangangailangan, patong po natin ang ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman kung pagmumura. Kaliwang kamay, patong po natin sa ating mga bibig. Pinansyal na mga pangangailangan, marital problems, dalawang kamay manatiling nakataas. Hallelujah, hallelujah. Isipin po natin ang ating beloved evangelist Waldis Radalmeda, ang nagpatong po sa ating pong mga ulunan, mga binamahal ko, hallelujah. Manalangin tayong sama-sama. Dakilang Diyos sa magbanal, makapangyarihan sa lahat. Walang Panginoong Isus. Aming dinadalangin sa iyo. Hallelujah, sa iyong makapangyarihang pangalan, Jesus. Aming sama-samang sinasaway, tinataboy, anumang uri ng demonyong hadlang nag-away, mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, leukemia, skin diseases, prostate cancer. Mga bishop, Jesus, bigyan in Jesus' name. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Poverty ka sa ating Jesus name. Sumami rin mo sa ganang papalang pisikal, material. At higit sa lahat ng papalang spiritual ng Panginoon. Hallelujah! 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 Purihin natin nga pinagmamahal ng Panginoon at the top of our voices. Walang magbibiro. Let us all shout yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah! Praise the Lord 3 times. Sabay-sabay po tayo mga minamahal ko with all our might. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the mighty name of Jesus. At tayo po idarako sa ating mga mahalagang announcement. At mga minamahal ko, narito po ating pong beloved ordained preacher, ating beloved Brother Buboy Nier. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, our beloved elder. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Salamat po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan natin napakinggan. At tunay maminamahal na tayo po ay muling ni-remind na para maibsan yung aming mga katanungan, palagi na kayong narito tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Hindi po yung iba yung mga dumadalo ng Linggo, iba yung dadalo ng Miyerkules, iba yung dadalo ng Biyernes. Amen. Amen. Kaya maminamahal, maliwanag yung pangungusap sa atin ng ating mga ngaral, ng ating mahal na Panginoon at ating napakinggan sa hapong ito. At huwag tayong manghimagod, maminamahal, sa pakikinig na yan dahil diyan po tayo maminamahal nabubuhay. Amen. Diyan tayo ngayon maminamahal nananatili sa ating mga kinaroroonan, kinalalagyan. At kung wala yung mga aral na yan, saan kaya tayo ngayon? Salamat na lamang sa ating mahal na Panginoon. Talagang andyan. Hindi tayo pinababayaan. Kaya ang ating beloved parents in the Lord, yung kanila pong mga anak, habang sila'y narito, grabe sila kabisi maminamahal kapag sila'y nandito sa Pilipinas. Halos iniikot ang buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, para pangusapan ang ating mga mangangaral, para tayo manatili maminamahal. Amen. Ang ating na lamang ipanalangin, ang ating mga manggagawa na manatili sa kanilang kinalalagyan, manalangin ng manalangin, magpuri ng magpuri, mag-ayuno ng mag-ayuno, kasama po ang ating mga awit, mga manunugtog, beloved elders, maminamal para tayo magtatagumpay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung wala yan, maminamahal, talagang baka tayo po'y isa sa mga mahulog na sa kamay ng dyablo. Kaya manatili tayo ang ating pong aral na natutunan sa ating mga pastor dito sa ministeryong ito ay ulirang aral. Nandyan po yan, maminamahal, sa Kulusas 1:23. Yung aral na rooted, talagang nakaugat, amen, nakaugat sa puno, nakaugat, maminamahal, sa bato,
ng walang iba yan, ang bato at ang puno ay ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At bago po tayo maminamahal dadako sa ating mga announcement, ay minsan pa po akong bumabati. Magandang hapon muli sa lahat ng mga anak ng Diyos sa ating kapiling ngayon. At salamat sa mahal na Panginoon sa ating mga beloved visitors. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin pong binabati na may pagmamahal ang ating dearly beloved pastor, Will Distrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ang kanila pong mga anak, mga manugang, ating mga pastoral workers, beloved elders, lahat ng mga kapatiran ating kapiling ngayon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na natili tayo hanggang sa kasalukuyan. At sa mga visitors po natin na nakatanggap na, huwag kayong umuwi na hindi kayo mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. There are 4 requirements of the gospel. Inyo na pong nagawa ang 3, maminamahal, o yung 2. Yung kayo po ay sumampalataya, may paniniwala kayo, may pananampalataya kayo. Yung inyong pagtanggap kanina, may pagsisisi na po kayo. So magpabautismo po kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil sinabi ng Acts 2:38, mabautismohan ang tao sa pangalan ni Jesucristo para ang kanyang mga kasalanan ay ilubog sa tubig, pag-ahon niya sa bago ng nilalang. Hindi po paglipat ng relihiyon ang bautismo, kung hindi pagsunod sa utos at kalooban ng Diyos upang ikaw ay magiging Kristiyanong tunay, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya huwag umuwi na hindi mabautismohan sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat po yan, yung nakita ninyo kanina nanginginig, para na kuryente po ng 220 volts, yan ay Espiritu ng Diyos na kumikilos sa ating kalagitnaan, silyo ng Panginoon, patunay na ikaw ay tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Purihin ang ating Diyos na buhay. At maminamahal, dahil tayo po'y magdadaos na naman ng 37-year church anniversary this coming March 26. Dito na po tayo sa ating mga announcement. Makinig po kayo ng maayos at unang-una na ay lahat ng nabigyan na po ng solicitation letter, last po ng submission ng ating contribution ay sa darating po na linggo. Ulitin ko po, yung nabiglan po ng solicitation letter, yun po yung ating gagastusin, yung ating maiambag sa atin pong kakainin, yung atin pong ihahanda sa March 26, 37-year church anniversary na atin pong isi-celebrate dito sa San Carlos City Outreach. At maminamahal, dahil 37 na po tayo, lahat ng 10 years pataas na mga Kristiyano, huwag muna kayong umuwi. Kayo pang unang uuwi. Huwag muna. Dahil pagkatapos ng ating closing prayer, tapos ng ating pong lihans, mayroon tayong papraktisin na kanta. Aawit po tayo maminamahal dito. 10 years pataas. Amen. Amen. Praise the Lord. At yung 10 years pababa, atin munang pag-aralan. Kung pwede ba, kung kakaunti ang 10 years pataas, atin pong ibaba 5 years pataas. Kung kailangan talaga maminamahal. So, mayroon tayong papraktisin na kanta na ating aawitin natin sa March 26. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At yan ay ating awitin. Magsimula tayo ngayon. Ngayong araw na to, pagkatapos natin closing prayer, pagkatapos ng ilihans yung mga magpapalihans, punta kayo kaagad dito sa harapan para ipasadahan po natin. Dahil ang huli nating practice ay sa linggo na po na darating. Sa linggo na darating ang huli. Dahil ayaw na natin mag-practice ng during Saturday. Dahil may decoration na po rito, mag-prepare ng mga pagkain, busy na tayo. At right after ng ating closing prayer, pagkatapos ng ating practice ng mga aawit ng 10 years pataas, amen, amen, mayroon po tayong practice ang Jesus Finest Generation Choir at yung selected choir, yung selected singers. Dahil pasadahan na rin po nila yung kanilang aawitin sa ating anniversary. At kagabi po, dumating po dito ang mga taga-Umingan
purihin ang ating mahal na Panginoon at makiisa sila sa atin sa ating practice. Kaya kayo pong nandito, mga singers natin, huwag muna kayong umuwi. At pagkatapos ng practice ng Jesus Finest Generation Choir, pasadahan yung inyong awitin. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin ko po, right after ng ating closing prayer, maminamahal, may lihans, then practice po ng 10 years pataas ng ating awitin, followed by the Jesus Finest Generation Choir, then yung selected mimers o selected singers na aawit sa ating mga mimers. Manatili po kayo, purihin ang ating mahal na Panginoon. By practice po kayo, purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang ating pong regular service po dito 3 times a week, maminamahal, tuwing linggo, katulad ngayon, nag-start tayo kanina alas 9, natatapos po tayo ng alas 3, minsan inabot tayo ng alas 4, maminamahal, di baling mahaba, dahil mahaba din ang linya ng mga pagpapala na ating tatanggapin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang ating midweek service, alauna hanggang alas 5:30, at ang ating overnight prayer, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Ginagawa na po namin yan. 22, 23 years na po akong kapiling ninyo, ginagawa po natin yan. Alas 9 ng gabi nagsimula, alas 6 ng umaga ng Sabado, natatapos ang ating overnight prayer. Huwag mag-absent, mga mahal, dito po sa 157 Mamarlao Baybay along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week ang ating pong gawain. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At kung mayroon pong magpa-counsel ang mga sisters na sa aking mahal na anak, kung medyo mabigat yung inyo pong itatanong, lumapit kayo sa akin. Kung sisters kayo, by twos, tigda dalawa, para hindi masagwa at makausap ko po kayo. At lahat ng inyong mga dapat iparating, atin pong pag-uusapan yan. Walang imposible sa mahal na Panginoon. At yung gusto magpabautismo, manatili, magpabautismo muna kayo bago tayo, maminamahal, uuwi. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At mayroon na po, available na po yung leaflets. May leaflets na po na pwede kayong magdala para mag-imbita ng ating kapitbahay, kamag-anak, mga kaibigan, kababaryo, ating lahat, maminamahal, makasama sa trabaho, negosyo, sa hanap buhay, nagbubukid man tayo, bigyan natin sila ng imbitasyon. Mayroon na pong leaflets dyan, available na po. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At bukas po, mayroon tayong 3 tricycle na mag-iikot na po. Mayroon na po tayong 3 tricycle na mag-iikot para mamimigay ng leaflets, kasamang magpaluap, maminamahal. Effective daw po yung barangay, per barangay. At house to house po, ibibigay natin yung ating mga leaflets dahil close na po. 2 weeks na lang po, atin na pong anniversary. At kapag kayo po ay nilalapitan at kinausap na mga kapatiran na kung dati, huwag na ninyong pakawalan, kausapin ninyo. Kailangan silang makarating, maminamahal. Kung magpasundo, pag-usapan natin yung mga gusto magpasundo para sila'y ating mga kasama sa darating po na 26 ng March dito sa ating 37th Church Anniversary. Praise the Lord. Mayroon po tayong itinalaga na 3 grupo po diyan, maminamahal. 3 grupo po. Mayroon pong Lunes, mayroon pong Martes. 3 tricycle po yan. Mayroong mga elders po na makakasama. May pastoral workers na nakakasama. At kung kayo po'y gusto mag-volunteer, mga kapatiran natin, wala man kayong ginagampanan, wala kayong ginagawa, pumunta kayo. Makaalis po dito yung mga papunta ng sounding, yung magdidistribute po ng leaflets ng alas 9 po ng umaga. Kaya alas 7 pa lang po, alas 8, pumunta na po kayo dito para makapagpupuri pa po kayo. At samahan na po natin ng fasting po, 2 meals. Mayroon kayong dalhin na breaking, pero maminamahal, alas 4, alas 5 na po mag-break para effective po yung ating pamimigay ng ating mga leaflets. Yung gusto pong sumama ng mga kapatiran, magpalista po kayo dito sa information sa kanan po. Pagharap kayo sa pulpito sa kanan, doon kayo magpalista mga kapatiran na sasama sa pamimigay ng leaflets. Atin po silang bigyan ng pagkakataon, i-challenge po natin sila. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang bilin ng ating mahal na pastor, wag na tayong mag-absent sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Kung hindi, magdala po tayo ng mga bunga,
magdala po tayo, maminamahal, ng mga ilalapit natin sa paanan ng ating mahal na Panginoon tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Magdala tayo ng ating pong mga ipresenta na mga bunga. Isa yan sa ating narinig doon sa Luneta. Isa yan sa aming narinig doon sa preachers meeting, maminamahal, regional preachers meeting. Kaya atin pong ipalaganap ang pamamalita ng mabuting balita. Makapagdala po tayo ng mga bunga. Loved ones ninyo, inyo na pong dalhin at pagtiyagaan po ninyong ibunga sila, madala dito sa gawain. Medyo may kahabaan ang ating banal na gawain, pero habang mahaba, maminamahal, talagang natuto tayong magtiis, natuto tayong sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lumapit na lamang dito yung gusto magpalihans para pagkatapos ng ating closing prayer, mailihans kayo at idaan ang ating 5 piso, 10 piso dyan sa information para sa ating TV program maintenance at dumaan kayo, kumuha lang ng tamang-tama, huwag namang marami ng leaflets. Baka mamaya patutulugin lang natin sa bahay natin. See to it na magdala kayo ng leaflets, ipamimigay ninyo para mabasa. At kung malaman nila, kahit saan po dito sa San Carlos, pag sinabi mong sa Jesus Miracle Crusade, kilalang kilala na po tayo. Sasakay yung mga kapatiran o mga bunga diyan sa tricycle, dadalhin po dito sa ating bahay sambahan dahil alam na po ang ating bahay sambahan. Amen. Amen. Praise the Lord. Huwag mag-absent, sabi ng mga pastor, dahil yung pag-absent mo, isipin mo na lamang, mag-rapture na. Kapag wala ka dito sa rapture of the church, isang tiyak na bagay, maiiwan ka, sayang yung ating pinagsisimulan. Sayang yung ating ilang taon na ginugugol. Ulitin ko po, right after ng closing prayer, ililihans po ang mga magpalihans. Then pumunta na po kagad dito, yung 10 years pataas, para siprahin natin. Pasadahan natin yung ating kakantahin, maminamahal, sa darating na March 26. At huwag ninyong kalimutan, ang ating kaugalian na tuwing church anniversary, amen? Amen? Ano po ang ating dalhin? Ano pong dalhin? Handog pasasalamat. Amen. Mayroon po tayong mga handog pasasalamat. Dahil that time, maaaring may kapiling tayong mga anak na ating beloved parents in the Lord. Mayroon tayong kapiling ng kanilang mga apo, mga manugang nila, maminamahal, madala po doon sa ating mahal na pastor. Yun pong ating dalhing andog pasasalamat. Maaaring gawin po natin dahil uso ngayon ang mangga, dahil March, kaing-gaing na mangga, ipadala natin. Paborito po yan, maminamahal, ng ating dearly beloved pastor, ng mga beloved babies. At yung pong ating pong mga nandito, mga anong maipapasalubong natin, tulad po sa Kalasyaw, puto Kalasyaw. Amen. Amen. Mga bangus, mga boneless. Ano pang maminamahal? Yung ating may mga klase-klaseng prutas na bunga ng ating pagpapagal. Saging, yung pong mga kakanin, yung po yung ating pong iaalay sa ating mahal na Panginoon. Pinagpala ka na sa iyong hanap buhay. Ano mang pagpapala yung tinanggap, magdala ka ng handog pasasalamat para lubos kang pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. At kung wala na po tayo nakaligtaan, tayo pong lahat ay tumayo na at tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved Elder Brother Romy Benines para samahan po tayo sa ating closing prayer. Tayo po'y sinamahan ng ating mahal na Panginoon sa buong maghapong ito na tayo po'y lubos na pinagpala, pinadama sa atin ang kanyang napakatamis na presensya. Praise the Lord.